Hindi ka pa sa iba. Ang tao tindahan, Bap. Salon. Gas po. May naano ka at malungkot ka. Minusit ng ate mo na. Bara mo po at parang ka cellphone. Kaya kaya. Kilat! Aray! Aray! Alin, makala ko yung kilat? Kilat! Kilat! Hindi makala ko! Dig, dig, dig. Dig, dig. Yung 100, ilan yung 0? Dalawa. Yung 1,000, ilan yung 0? 4? Bap, ilan yung 100, ay 1,000 yung 0? 3. Yes. Teddy! Yung 2,000, 3 rin. Yung 20,000, yan yung 0. Beren. Ini madam mo. Dali ka. Madam ko sana ay ma'am. Bet? Hindi. Misa. Bang Romalin? Sana Drag 4. Drag yun. Buri ko madam may ma'am Rom. Tito, tapos na ako po. Lagay ko na po. Salamat.
Kunan mo pala rin ang tepareta mong bukayo. Hey, Bab, alay, Bab, may kuya, Bab. Yun o. Dapa, di Bab, makariping saging ang pangulang ka, Bab. Ikit kay maglaram. kadayon. Ikit kaya panan din eh. Yok lang, ba? Tita, nilulutuan mo? Pampelot. Why? Ma, Papa, see the picture. Nagdagan mo pa tubig dito? Konti lang. Tindaray ka nga Iris oh. Bulalo pisak. Wapa ako ba? Kako. Yan, masanting lang. Sakto yan. Bilog na bilog, bilog na bilog, bola ng kristal. Ang ganda. Huwag masyadong malaki. Yan po na po. Hindi lang gagawa kang bulalo pisak. Ito po naman siya ng Hindi. Dota na kasi. Napinong ko pa na. Batay na yung kasapo. Pamino ng piga. Piga. Salamat. Hello po. Iris? Baby. O tanamin ni Ivy. Kaya lagyan tayo ng langka, no? Tanamin tayo din, no? Langka. O, ito pa. Iris, sago. Sago. Nyama na, oh. Mamaw na naman kain ni Iris. Nano kasi? Tapos sasabihan ta. The best. Ano pa na ita? Ate mama niya ba? Yun.
Sabi ko munta ka, sabi ko, mama niya taga. Yun naman yan. Mama ko. Mama ko. Hindi munta. Ano ko niya sinabi manyad? Yan eh. Ano ba? Bibenta amin niya mo. Sali ka maya mo. Kuha ang kutsara. Takman natin kung kunong asukal. Ako magtitikman tito. Mayangan ulit. Kulang panditakbak. Mayuma. Ako nakita mayumunak. Kulang yung matabang yun eh. Kita. Ang dami. Para hindi agad masira. Tingnan tito. Oo. Maubos na rin. Tukal. Paputot na paputot. Mirenda. Mirenda. Sampelot. Okay. Mag-pray muna tayo. In Jesus' name. Amen. Amen. Yay! Merenda po tayo mga kabish. Sampelot. Yay! Natatakam na si Ate Iris. Ate Iris, lapit mo yung ano mo. Sa'yo, Ivy. Gusto mo ilang ka? Opo. Lapit mo na. Saging. Opo. Mainit yun ha. Opo. Kain po. Kain po. The best po. Madali na nasbuk ni Papa Mika. Bapakarakal ni kaya. Mapialo. Mamaya pialo yan ha. Walang mayumon. Gusto ko meron mayumon. Wala. Meron din kapangkaan naman. Gusto ko talaga din. Kita eh. Yung dog at kwek-kwek. Ba't inyo na saging mo? Ampoing melon na juice. Saan yung saging? Ang ganyan tito, ang bilog-bilog white. Nakakabaknal. Tito. Ito tito. Ganyan tito. Muntik ka na. Ganyan tito. Sabaw ah. Muntik ka na manta. Punasan mo yung ano mo, yung bibig mo. Merenda po tayo. Merenda po. Kain po. Tapos bat ating... Kanya man bap ka ng tuka ka ng dati. Andun pa apo ko. Ali, dati yun. Dati. Ayan ni Alana. Ang grade 1 ko pa. Ano ito? Pwede lang yung sabuita. At sa guwat. Yung sa gubat. Kadugulag. Ganyan yung sago. Gutom na si Piolo. Thank you, Lord. Babon.
kidlat. Dito ka, Teddy. Teddy, ayan. Dito ka. Mangan ka ba? Kapapakan ko pa sampean. Kaya pasensyahan na lang tayo. Napag-utusan lang ako. Paring Enteng, parang awa mo na. Magkaklase tayo nung grade 6, diba? Natay ka nun sa short mo, pero di ko sinabi sa mga klase natin. Tumahimik ka!
Samson first. Samson muna, Samson. Samson Rosa. Samson. Samson. Kuya Teddy. Rosa, Kuya Teddy muna. Kuya Teddy. Ah, Rosa. Sigla. Kain ka na, Teddy. Bonbon. Bakwa. Yolo. Kimo. Kimo. Papi ka. Dito na ako. Papi ka ako. Papi ka. Patubuan. Tulog na mamaya, no? Biyahe na po kami maya-maya mga kadis. At ito po ang ganap pagkatapos po ng maghapon. Kanya-kanyang pwesto na ang mga tropa pips. At hindi na po sila makakalabas niyan kapag sinara ko na po yung ginawa kong gate. Anyway, magpapasalamat lang po muna ako sa mga nalikom ko pong pera dati sa pagpapabako dito sa Popoy's Place. Maraming salamat po kay Ate Ranilyn Jordan at sa kanyang mga anak. Thank you so much ate. Shoutout po sa pamilya nyo. Pagkisabi na lamang po na okay na ang bakod ng mga tropa pips. Maraming salamat po sa tulong. Thank you so much din kay Ma'am Godiva More. Thank you so much din po kay Ma'am Pauline B. Salamat din po kay Sir Ivan Sevilla. Salamat din po kay Ma'am Let Alayon. Salamat din po kay Risa Lamande. At maraming salamat din po kay Ate Olivia Macmillan. Shoutout sa iyo ate and God bless po. Yun, shoutout po sa inyo lahat. At ngayon okay na po ang bako dito sa Popoy's Place. Ngayon lang po ako nakapagpasalamat dahil tinapos ko pa ng paunti-unti yung sa gilid po ng bahay kubo. Doon po sila minsan lumalabas. Pero ngayon konting-konti na lang matatapos na po. Ayun, maraming salamat. Hindi ko na po masyadong iniisip kapag hindi pa ako nakakapunta ang pag-aalala minsan sa kanila kasi kung madalas po silang gumala sa ilog. Ayan, maraming salamat po sa inyong tulong. At yun, magpapasalamat na rin po ako syempre sa ninong po ng mga tropa pips. Shoutout sa pamilyang Musni. Kuya Roy, thank you po. Salamat po sa pagpapaabot palagi ng pambili ng bigas sa mga tropa pips. Ayan po si Teddy, oh. Shoutout kay TJ Pogi. Kay Ate Gemma. Thank you so much po Ate Gemma. God bless po sa pamilya nyo. Ayun, maraming salamat siyempre kay kay Ate Ranilyn. Ayan po, kapag walang-wala talaga, nagchat po ako sa kanya na ayan, wala pong bigas sa mga tropa pips. Thank you so much po Ate Ranilyn. God bless po. At yun, maya-maya ay bibiyahin na po kami ni Teddy. Okay na rin po ang pagkain ng mga Team Bamboo. Shoutout kay Ma'am Let Alayon at kay Ma'am Risa Lamande para sa Team Bamboo. Salamat po sa pagmamahal nyo sa kanila. At sa mga solid po naming taga-suporta, sa mga nagmamahal po sa mga tropa pips, maraming salamat po. Lalong-lalo na sa pagmamahal po ninyo kay Teddy, kay Popoy, ayan. Sa lahat po ng mga kabady po namin dito. Pinasasalamatan ko po yun. Maraming salamat po. At sa susunod siguro, sana makagawa pa kami ng mas maraming videos. Sana maging malakas lang po ako palagi at maging maayos na po ang aking kalusugan. Anyway, mababanggit ko lang po, bukas po pala schedule ko na po sa MRI para sa sana maging okay po yung resulta. Pag-pray nyo na lang po ako mga kadis.
Yun lang po, maraming salamat po ulit. Biyahin na po kami ni Teddy. Bye-bye po and God bless po. Teddy, bye-bye na tayo na. Bye-bye. Pasensya na po sa mga hindi ko po nabanggit pasalamatan. Shoutout po kay Ate Angel. Shoutout po kay Ate Ellen, kay Kuya Joy, kay Ma'am Sel Pelayo, Joy Danasco, Pasita Eliasar, kay Sir Francisco Junior Biray, sino pa ba? Ayan, sa inyong lahat po, shoutout at maligayang balita na tapos na po ang aming project dito, yung bakod po ng mga Tropa Pips. Maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Bye po. God bless, baby. God bless, Teddy. Mabuhay ka na matagal, ha? Ha? Mabuhay ka na matagal, anak. Ay, sumabit yung papal. Wala kaya tayong nakalimutan pasalamatan. Na, Teddy. Samson, huwag ka nang gagala, anak, ha? Sige po. Bamboo, that pogi. Ito na, bamboo, ha? Kaya na. Kaya na. This oras. Pero maraming dala ko bamboo. Busog ka, ha? Magpakabusog ka, ha? Marami yan, oh. Marami pang kangkong, marami pang isda. Huwag po kayong mag-alala kay Bamboo at kay Mama Dog, mga kadis. Okay na po si Bamboo. May pakain ka pa. Dito mo Bamboo, ha? Mabiyahin na kami ni Teddy, ha? Huwag kayong gagala. God bless, mga buddy.